Hello po mga ka-dragon. Good morning po. Ayan, live muna tayo. Wala tayong upload guys kasi kahapon di kami nakapag-vlog. Dahil meron kaming aktibidad sa church. Dito ako sa taas. Wala pa Parang tayong viewers. Parang prinsesa. Akala ko dito pala po may yan. Ang mga dating meeting ko. Dapat kasi Nawati. laging nakapam. Suot. Ikaw, apurot ka Para tayo. hindi mo makalimutan. Ikaw, apurot ka tayo. Kapag kami gumamang sininto. Yan na, meron na. Ayan. Hello po sa inyong lahat. Sarap. Bagong Merienda pitas. tayo, mga ka-dragon. Merienda. Sweet Kahit wala corn. akong ginawa. Ano wala kang Pagkatapos lang namin mag-harvest guys ng okra. Mag-harvest kami ng okra. Upload natin yan bukas. Abangan nyo. Tagagda. Napakalawak ng aming Kung harvest. kumaga nagimurdong kayo, sa bulaklak na. Parang grabing fruit din eh. Nagbuka lahat. Hi from Hawaii. Hope you all are having a wonderful weekend. And thank you so much po Sir Bruce Thank Bambico you from po. Hawaii. Magandang umaga po. Yung shout out din pala kayo guys Ayun yan. eh. Kay Sir Anonymous. Taga Hawaii din po siya. Hawaii, parang gabi yata doon. Yan, good evening po sa inyong lahat. Good evening po. Anong pangalan niya yung kahapon kay? Kaya nga. Balangat. And shout out din pala sa Balangatan family kay Sir Angelo at sa misis niya na dumaan po sila kahapon sa bahayan. Hello po. Hello po. Tita and Tito Ingat po Angela. kayo dyan. Naliparang mo na nag-ingat ka po. Ingat po kayo sa biyahe niyo. And shout out din kay Rodolfo Flores. Ayan, good morning po. Sarap. Kami at bagong pitas. Para ng Tiligaya, ito yung hybrid na ginagawang pins. Diba? Oo. Pinagawa ko pa. Pero nung una Di ba yun yung ginalaga dati? Hindi. ayaw ko ng Iba kuha. yun. Hindi yung ginatanggal sa ganito na red. Napunta. Oo, lagi dati nag-uwi na gano'n si tatay eh. No, eh. Yung pakain mo siya ako. Hindi na kanya ng tao. Pero gamot siya. Pero nung una ito ayaw ko. Parang hilaw kasi. Hello girls from Ma'am Riza 203 yan. Hello din po. Good morning po sa inyo. Makulimlim dito sa amin. Hello po sa ating 24 viewers. Merienda tayo means. Kulitin tumal. Ano to guys, ang bili namin 20 pesos ang isa. Naubos nyo na. Ako hindi pa. Kasi malaki pang matapos. Maggiling-giling tayo dito. ante. Kain pa kayong mangga. Kaya nga maggiling-giling nga kami. Lalo na ako. Ano, akala namin may magtatrabaho ngayon dito sa bukid eh. Madali pa man kami. Awan mit gayam, Bakit George. nakalimutan ko yung ngipin ko. Pati relo. Nakalimutan ko. Laging busy si Kuya Jan. Diyan natulog kagabi sa kubo niya. Yung
ating viewers. Mga tulog pa. Anong oras na bagaan? Malamig kasi ang panahon. Masarap matulog. 10:50. Malamang kami Hindi, yan, masarap din ang sila Sa tulog. ibang bansa na kuhan, iba. Gabi. Tayo naman araw. Kasi maaga kami nagising. Alam mo ako, 5:10. Alam ko alas 5. Ha? Nagtulog nung Pagpuot ko eh. Na? nagambon. Gambong. Puro tarte sa akin, nagising. Nagtawag Ano sa ko baka Antipasing. hindi matuloy? Nagtawag sa Antipasing saktong, binuksan ko yung kasi yung cellphone ko, baka nag-chat ka. Nag-chat na. Kaya mo nagtigil-tigil. Nakabasa din ng kwan. Pantay mo. Pananim. Lang kamua. Alisin ko, nakabis na ko eh. Binabatigil ko lang yung ulan bago maglaba. Hello po sa ating 48 viewers. At shout out din bala kila Ma'am Jenjen Ibigentes. Hello po! Yung bagnal daw mga ka-dragon from Mitch Ladrillono. Yan. Hello po, Ma'am Mitch Ladrillono. Mega love shout out po sa inyong lahat. Pagkatay mo kayo mga Ilocano. Kung Marami madulat na tamo panay. Ilocano, ano, gaji ibang bansa. Karamihan mo mga taga ano, Maraming Ilocano. Ilocor, yung mga naka-abroad. Dito Yung lang, taga dito lang Isabela. sa Mindoro, ang konting nga. Lalo na sa Montiklaro. Umula na ko. Ilocano tayo pa siya, pero Umula. ang Umula anak mga ko. Ilocano, Umula na ko nga, bro. puro Oh, Tagalog. shout out daw ka dyan. Nagaparinig si nanay mo. Kadyang mag-abroad na rin. Kung bagkuan lang din siya doon. Natarkop na. At saka matatarko ko yung dito sa atin. Kung papuntahin mo lang din ng kuan, Saudi. Hindi, Saudi eh. Hmm? Yung sa mabait. Yung may sa factory. Yung Taiwan. Magkatulong kawawa. Kahit katulong eh. Basta. Mabait. Nakakam. Nagkatulong na Yan, lang yung sweldo. pa-shout out ko ni Turo Tura. Turo Tura. Yan, shout out po kay Turo Tura. Hello po! Hi! Katura. Si Katurot, si Katura, may mag-asawa. Sila ba yun? Hindi yan, sila. Ay, iba. Yan, Yan, hello tinignan po ko. kay Michael Tura. Hello po. Good morning po. Si Katuro. Ano yung expression niya? Kunak manan! Kunak, ano, po, excuse me. Oh, yun. Excuse me. Excuse me with feelings and Ayun, with emotion. emotion. Kunak manan. Natutuwa nga ako pag napapanood ko yan. Purong Ilocano. Si Katuro yan. Shout out Katuro. Hello po. Hello po. Nanonood kami ng iyong video. Silent viewers. Hello po, Ka Orlando Peralta. Kamusta Hello na po, ma'am. Pagaling po kayo. Parang hospital yan si Tita o Ka Orlando. Bukas ko padala daing niyo. Agay mo lang pawpawit mo. Sang-sang ka ito. Ano buhangin sa tangkay? Tangsang kaitit. Baka, ano, lugi ka pa sa kwan. Pamasahe. Pamasahe. Ano? Yan, shoutout po kay Adonelia Celos watching from Vallejo, California. Hello Saan na si Yan Ay. yan? Miss ko na Good siya. afternoon. Ay, Nasa bahay po. Tulog pa. Ay, gising na Nagtitinda pala. ng milk tea. Wait lang. Mandok, mabot kami dati. tamang panurin mo. Wala pa ba kayong upload? Musta na kayo mga ka-DSL? Okay. Okay lang naman po, Ma'am Girly Realista. Yan, thank you so much po ka Orlando sa pa-sticker. Thank Malaking you po, tulong po yan sa amin. ma'am. And God bless you more po. Tita Orlando Peralta.
Ingat po kayo dyan. Mas magaling po kayo. Kamusta na lang po kay Ronnie Peralta? Parang si Ka Edwin Peralta taga dito sa ano, magsaysay ba? Yung pinapost Yan niya. sa yan. Lupitas yun. Ay! Kapiralta. Edwin. Ano? Edwin daw. Ka Edwin. Peralta. Alex hindi na kapiralta. Alexander. Ay. Ay, hindi ko pala mapasuan to. April, wala pa ka-asawa? Wala pa po ka. Papa. Naghahanap pa Papa, lang po papa. ako. Naghahanap pa lang po itong dalawa. Hindi ako ganap. Available. Siya lang po ang ganap. Available po itong dalawa. Ano? Hindi kayo magkaanak dyan. Patagal-tagal kayo. May anak na ako. May anak na rin ako. Singaw. Mga anak na niya, Gigi, mga singaw. Mga single. Wala kayong mag-taga-alaga pag-kwan. My cousins from Magsaysay, Edwin and Gemma. Jacons and Jaconesa po sila. Yan. Nakikita ko, friend ko po sa Facebook si Ka Edwin eh. Sana ma-meet din namin si Ka Edwin. Pag nagawi kaming magsaysay. Wala pang tayo kang magkaisan. Hindi mo natin alam kung saan yung banda sa magsaysay. Anong lokal po sila doon, Ka Rolanda? Hello, good to see you again, DFL. Yan. Thank you so much po, Ma'am Telma Masakupan. Thank you po. At kay Ma'am Jeneline Korea from Korea. Yan, hello po. Ma'am Jeneline, kamusta na po dyan? Good morning, beautiful DFL ladies. Yan. Good morning din po. Kain po tayo ng mais. Parang masamang panahon. Yan, medyo masama ang panahon dito guys. Kaninang umaga, umambon. So yung mga mga magsisibuyas na taranta, nagsi-spray na. Mga kinakabahan na. Kala nila spaghetti na Wala kang agad. makita ang kung nga na lalaki. Inagapan agad nila ng spray eh, no? Makaamagin. Yung sa atin, no? Baka amagin yung sa atin. Makulimlim lang naman ngayon, pero ano, Sa amin, hindi buti sila hinahangin-hangin nag-spray niya, ng kaya nawawala-wala yung ambon. Kaya mahina lang man ang ulan. Sabi na Hello mga ladies, always watching from Dubai. And from Dubai and not skipping ads yan. Thank you so much po, Ma'am Lea Pulido. Ayan. Thank you po. Sa lahat po nang hindi nag-skip ng ads yan, thank you so much po. Yun na lang yung pag-asa namin guys. At mahina na ang views. Wala na. Magsaysay po sila from New Jersey. Ay baka mismong lokal ng magsaysay, no? Ilan man lang ang lokal dyan. Ilan bang lokal sa ano? Tuong. Magsaysay? Tuong lang yata. Baka yung sa pinaka-distrito sila. Wala Hindi na- ba ako ng Hindi ba sakop sakop ng San Jose yan? Sakop. Sakop, di ba? Ganun bang sila? Baka lokal ng magsaysay talaga. Yung pinaka-lokal ng magsaysay. Yan man lang yata ang Mayroon kapila pang dyan. mabini. Tapos sa tuong. Mabili pa ba? Ha? Pagsalsal naman, hindi naman kanya. Mapaya ay walang kapiya. Mayroon. Mayroon sila, hindi man Mabini mayroon din. Magsasaya tayo. Pa-shoutout nga po pala kay ano to? Marilu Orojo ng Edmonton, Canada. Birthday po niya. Yan, happy birthday happy po, birthday po. Ma'am Marilu Orojo Ingat po kayo dyan. from Edmonton, Canada. Pakain naman dyan. Ma'am Palalit Marilu. naman po kayo. Oh, tama. Same district as yours po. Daming Ano nga yun? Lokal ng Magsaysay distrito ng San Jose. Ilan ba ang kapilya doon ante sa Magsaysay? Isa lang, bago Isa sa lang, tuong lang. Yung extension, parang extension. Tsaka Toong. Toong. Anong mas malayo yung Toong? Yung toong Bayan, Parang yung papunta na sa may bundok yun, no? bayan na yung kon. lapit sa kami, nabot na kamo. Yung
Toong. Ay, yung taong. Yung kila Prami. Ay, Loren. Shoutout po, my son's and dad's birthday. Yan, happy birthday sa anak ni Ma'am Orlanda at sa kanyang daddy. Happy Happy birthday po! Happy birthday po sa inyo. Makikain na lang po kami mamaya. Kaya, Happy po. Tingnan, nabsog hindi na. ba kaya? Hindi. Baka ilasan kang kami. Ayaw mo na? Pagputi okay sa akin. Isang naman, miss. Ano po pangalan ng anak niyo, Ka-Orlanda? Yung daddy niyo ay si, parang friend ko din yun eh. Hello, ulam niyo mga guys. Yung hinarvest po namin okra. Pero masarap. Sinigang, pork sinigang, ano ba? Ulam sana ng work. Yan nyo daw po sa ating 62 viewers. Hindi yung badipay na ka rin. Pasayawin nyo yung dalawang kasama yung senior. Naging babasa ka mo. Ano, tayo na mabasa Yun ko si ba? Sir Rolly Bulos. Rolly. Tapos di ba po yung asawa nyo, Ronnie yata. Yan. Happy birthday kay Aaron and kay Sir Rolly Bulos. Happy birthday po sa inyong dalawa. Sana po. Salamat po sa pa-sticker yung Double wedding. Double celebration. Double birthday. Ang sarap naman kinakain yung mais. Matamis ba yan? Merinda Ay, po. opo. Tamis po. Ito po yung sweet corn. Kaka-harvest lang po. Kahapon. 21. Pero malaki na siya. No skipping ads ako lagi sa inyo kesa sa ibang vlogger. Pero minsan naman makita ko kayo ni Gigi na may boyfriend na. May. Yan, salamat po. Thank you po. Ma'am Adonelia Sela sa hindi pag-skip ng ads yan. Thank you Thank so you po. much. O sana daw makita niya daw na may boyfriend na rin si Gigi. Sa nyo na lang po. Sa panaginip nyo na lang po. Hanapan niyo nga po. Mahirap po kasi mag-asawa, guys. Kala mo naman eh. Kala mo Nakikita next ko one. naman. Nakikita ko kayo talaga. Nagkapubya kami kan Teligaya. Joke lang yan. Kaya nag-joke ako sa'yo. Joke lang yan. yun. Wala niyo po tinatamaan. Yan ko na. Yan, thank you po ka Orlando. Yan. Yan, maganda. Ito po yung ating kubo. Buti guys, medyo na solusyonan na namin yung problema sa bukbuk. Wala na masyado na. Hmm. Hindi na maingay. Sana po ka Orlando makapasyal kayo dito sa amin. Kamso po. Sayang lang sila Sir Angelo kahapon. Hindi sila nakadaan dito. Doon sila na duman sa bahay. Kasi nagmamadali na sila. Buti
Buti ka muna mo. Hindi tayo agad nakaalis. Will hopefully plan soon. Message nyo lang po kami ka Rolanda. At nang makaready ng baka. Joke. Maka, Baka nasa lata. makahanda kami ng ano, baboy na kakatayin. Watching from Saudi Arabia, shout out po. Yan, shout out kay Sir Joel Bios from Saudi Arabia. Hello po, Hello Sir po. Joel. Bios. Sarap naman ng mais, bakit wala po na-upload kahapon from Annabelle Noward. Nabisi po kahapon. Busy po kami kahapon dahil meron po kaming aktibidad. So, ano muna, church duties muna. Mula umaga hanggang hapon, pero may kami. Pa-shout out din po kay Percy at Raymond, nanonood din ngayon. Yan, shout out po kay Ma'am Percy at Sir Raymond, Hello po. nanonood. Yan, thank you so much po Thank you sa po panonood. Magsayaw daw si Auntie Ligay at si Auntie Pasay. Pero pag-practice pa sila. Hindi tayo kumaya. Mag-practice pa daw. Yung pinakamadaling TikTok. Yan, shout. Ayan, thank you so much po sa pa-sticker joint venture. Thank you po, Sir Joy. God bless you more po, joint venture. Meron na dami. Meron tayong bagong sticker sender. Yun na yung ulan. Binabagyo na kami ng hangin, guys. May bago ba? Dito. Pag mainit, hindi ba natin alam kung anong gusto natin. Kaya lang sayang dito sa kung sa mga sticker, parang 30% kay YouTube nababawas. Bon, dapat kabingay tayo, George. Muta ay nakabasbaya na gano'n. Oo, 30% sa kanya. 30-70 sa atin. 70. Kumusta kayo? Amin DFL ladies from June and Eden, Colorado, from Colorado, USA. Yan. Hello po kay Sir June and kay Ma'am Ellen, kay Ma'am Eden from Colorado, USA. Yan. Hello po, Hello ma'am. po. Ingat Okay po naman kayo po kami. dyan Po, awa ng sa Diyos. USA. Hello, Do, Koski. malakas-lakas pa rin. Malakas pang buto-buto. Malakas ang Kahit buto. payat-payat. Siguro sa dito kami mag-overnight. Sa Monday. Kasi linggo, meron na naman yung travel. Bukas sana kaya lang may na naman. Actividad sa hapon. Yan, hello po sa ating 64 viewers. Hello po, nadagdagan. Yan, ubos na yung ating mais. Kaya mag-asin na tayo. Hindi ka pa nakakaubos, tits? Kasi siyang tit. Di pa yung Di ba ubos, tits? Magkano Wala yun? kang tit. Hinasa lang yun at magwarang tungo lang. Hinangin daw. Magwarang tungo lang. Hindi yung kanin nga pwede na ibaba yan. Mamaya pa. Hinangin pa daw. Kasi Hinangin kaya naman. Yung ko nakalog na, bagpay dahil malit niya ang kalog ko niya. Ba't anong oras na ay? Sabay na naman siguro kayo nagpagupay. Sabay kaya? Nauna ako, sabi ni DJ, siya tiligaya sana pa. Hindi alam pa eh. Ginaba? Hindi ka nagpagupit? Pagutay. Nagpagupit. Now? Ah, kan DJ. Yung mga bagong haircut Kung na ano, sila. Anong araw ng kon? Sabay na naman kaya? Nauna ko, Pero, Pinagas na mo, jaman mo. kapag di pala kadali ay. tinanggal niya yung bangs mo? Binawasan?
Pa-shoutout na rin kina Hindi ko Carrie napansin, and Efren Cruz ng Edmonton, Canada. Yan. Shoutout kina Ma'am Carrie and Sir Efren Cruz dyan sa Edmonton, Canada. Hello po sa inyo dyan. Kumusta po kayo dyan? Ingat. Aji, may di ka ikon sakit. Kailan daw namin makikita si Yan Yan? Miss na namin siya ng hubby ko. Shoutout nga pala sa hubby ko, si Lupe Damasco. Yan. Dito po Pag kami sa ano Leyte. po, minsan namamasyal naman sila dito. Makita niyo po sa... Parang nag-vlog din vlog. sila kahapon. Sa Yan. vlog ni Panoorin nyo na lang po KPNI. sa KPNI. Kulit-kulit na yun, Yang Yang. Yan, shout out sa hubby ni Ma'am Annabelle na si Sir Lupe Damasco. Hello po. Yan, shout out din kay Sir Jeffrey Noguera. Yan, yan yung solid supporters din natin from USA na hindi nag skip ng ads yan. Thank you so much Thank you po, Sir Thank you po. Jeffrey Noguera. Nasa San Francisco pala si Sir Jeffrey. Kadami ng taga San Francisco ah. San Francisco Homes. Parang mas marami pa kaming viewers sa ibang bansa. Kaysa dito sa... Joke. Kaysa dito sa... Klaro. Mahal tayo ng mga ibang bansa eh. Mahal ka ng mga taga ibang bansa. Sabi ng Tiligaya, oh, paano pag naghinto na tayo mag-vlog, di tawanan na tayo ng mga taga dito. Baka daw tawanan na kami ng taga dito sa amin. Ba't ka Mag-abroad daw naman po siya. tawanan? Ano naman ay? Yan, ganun yung kanilang te. Kung sino man naghahanap ng Tinag. hindi. Ang katulong. Ang katulong. Ipresenta ko ng katawan ko. Bagay sa kanila ang maiksi ang buhok. Nice haircut from Ma'am Telma Masakupan. Oh, bagay na sa Thank inyo. you po. Barber shop. Ay, Salamat. barber shop. Ano nga dyan? Ah, Ba- gupit ano? niya, barber? Hindi. Hindi. Antibidya, ano daw tawag dito sa gupit nila? may konpen daw, may bisngay. Sabi. Yan, shout out din kay Ma'am Julian Dalisay at kay Sis Bevelyn Dicon. Yan. Kamusta sis? Hindi ka pa ba preggy? Kay Kwan din, kay Ate Nessa Del. Yung sa atin is busy rin mag-rolls-rolls yan. Kala ko Sa sa atin Ate na. Nessa Del, may Kwan na, asawa. Hello, maganda umaga dyan. Tama yung lugar na si ninyo para pag natulog kayo sa kubo hindi malayo. Emily from Las Vegas. Yan. Thank you po Ma'am Emilia de Mesa from Las Vegas. Ano daw yan? Ayaw at sa gusto niya. Pag uwi ko sa ayaw at gusto nyo pupuntan ko. Natuwa naman ako doon sa ayaw at sa gusto nyo pupuntan ko kayo. Sige sir, kailan ba yan? Excited na kami. Sino kayang una naming bisita dito sa Kubo? May una naman nang pumunta dito pero dumaan lang. Si Sir Hernando. Nando. Maganda sana yung mag-stay sila dito kahit 2 nights lang, ganun. Para naman ma-tour namin kayo dito sa Mindoro. Ipunta po namin kayo sa... Saan ba una gusto niyong papuntahan? Batuin? Baka ikaw Sir Jeffrey yung unang bisita namin dito. Sir Hello DFL ladies from Sir Archie Sonega. Hello po, Hello po. Sir Archie. Ay sa screen niya ng Team Bebelin, yung mukha maputi yung kamay may tape. Dragon fruit, mega love shout out. Yan, mega love shout out kay Sir Jose Marie Mojica, watching from Fairview, Quezon City. Hello po Hello sa po. mga Mega love shout out sa mga taga Fairview, Quezon City.
Ako magluto dyan, tips ha. Ay, ilaga pa ito. When? Bun. Pag nagtulog, sino natin sa Ubus ko yung niluto kong munggo kagabi. Ikaw na pa ba? Ulam ko kanina hanggang Ay. umaga. Gutom Ang George. sarap mo ng pagkaluto ko. Naguto. Nagutom nga. Marami kong Grabe, pero uwan. ang dami lang kapwa. Lagi kaming nanonood sa inyo, mga followers nyo kami from Edmonton, Canada. Yan. Thank you po sa Ma'am inyo. Chalma. Baka Thank you po. hindi pa po kayo nakapalo sa ating Facebook page. Yan. Pakipollow nyo po kami dyan. Dragon Fruit Ladies Official. Yun po yung 8.2 followers. Hindi ka nag-point to unlock. Yung 7,000, yung 8. Oh, sila lahat Ito na naman po ako. Pasulpot-sulpot. Nadagdag lang isang dani. Pasulpot-sulpot ako. Pag nag-9,000 na lang. Kaya sana kung hindi yung pa. Mabandag. Kala mo pera na yun. Well, Hindi. kahit atong pataas ng pataas. Anya, si Dayo Ladies na iba siguro na yayamanin kami ngayon. Pork. Pork sinigang. Sakto yung hinarvest namin ng okra. Tamang-tama, masarap maghigop-higop ng sabaw dahil malamig ang panahon, guys. Panlang na si Karina. Panlag ko na. Sabi ni Ka Aurolanda, takot po kami sa dilim. Magdadalang spotlight si Karon. Maliwanag May po ano po dito Ka Aurolanda, may solar. Ayan, huwag po kayo mag-alala. Yung madadaanan natin. Actually, balak pa naming dagdagan to yung sa labas, yung pang street light ba? Yung mga pangmatagalang solar. Magsabi sana ako. Pagbili ko sa car. Lalakas yun. Dali mo na yung sayo. Sa car. Iba yung kuhan. Yung tatluang ko yun. Para mapaikutan tong labas ng po. Meron ko may Tapos maganda na bonfire doon sa likod kasi maluwang tsaka malinis na. May plano rin sana kami dyan sa Tagulan eh. Yung taniman nga namin ng mga halaman, ganan, tambayan ulit. Ang halaman. Gusto ko lahat ng niluluto ninyo. Puro gulay, ganyan. Magluto ng gulay. Ang mother ko noon, dito pa siya sa mundo. Nakakamiss. Yan, opo. Kahit si mama pag pag puro gulay yung kinakain ko, si mama rin yung basta Ilocano. naaalala ko. Basta Ilocano. Kasi Sa mahilig gulay. din sa gulay. Magluto ng gulay kung ano-ano lang. Basta may bagoong, hindi na lahat. Aglalaop dan George. Maghalo-halo lang din sa loob ng dyan. Mas masarap pa. Mabili Mas ka pa masarap ng pa pan. sana kung maraming sahog. Yan, shoutout kay Jang Jang. Jang, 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 jang. Magpauwi, Kumusta? magpauwi ka daw sabi ni nanay mo. May ginasabi siya dyan na kan ma. Malapit na makauwi si Risa. Shoutout mga kapatid, Team DFL yan. Thank you po. Kapatid na Robert Rosal. Thank you po. Dito mo Nagpintas tabahay kubo. Yo, umay kantuman. Agpasyar ditaton. Agbakasyon kami. Well, Kailan po kayo magbakasyon dito, ma'am? basta magpan lang po kayo mag-message. Opo. Para hindi rin kami maka-ready. mabigla. Paano naka-ready ang team? Punta po kayo sa mga Mayo. Yung, No? Tag-ulan. hindi pa Mayo. Mga Natal na danom. April. Yan. O dapat hindi tag-ulan, no? Hindi dapat. Oo, kasi yung Tag-ulan dito. hindi dapat tag-ulan. Baka bagyuhin kayo dito. April, May. Mag-uwi May. na ako, sabi. Pero sa June na po, maalon na. June, July. Hindi man siguro sila takot sa alon. Oy, Oy. aeroplano. Yung ula. Manan. Walang Wala pa walang pala. panay. Walang mapapanay. Walang panay. Yung mga
mga kwan natin kaya, mga share anonymous. Hello, magkakapatid po ba kayong lahat or magpipinsan? Ako po, Opo, ito po ang panganay namin. Charot. Ito Ay, po ay ito, mga panganay. tiyahin ko. Si Auntie Ligaya, si Auntie Pasing, si Gigi, friend lang. Ang mga kapatid ko po ay ang magkakapatid po ay si Ate Joanne, Greta, Isa ako, tsaka yung tatlo sa Singapore. Wala si Baby yan. Gusto ko siya nakikita. Naku, baka naman Kasi hindi pa ako walang baby, lalo na pag smell siya. Cute niya. ito na lang po yung baby. Sa Tiligaya na lang po yung Cute tignan. po yan sa Pag nag-smell yan, cute din po wala yan. pang ngipin. Cute. Hanap niyo po, cute, cute itong matanda. Yan, shout out kay Roy Patalimpa Mix Vlogs. Salante? Mawanap na sa kagtrabaho. Oh, mag-good ka na. Kasi ano, katulong daw. Mapanak man agarom dita. DJ agarom ka daw si Sir Arnold Dahilig. Pwede ho Pwede po. Available yung dalawa. Di, Oh, available kayong dalawa. tatlo tayo ka di. Okay lang yan, mahangin. 1 week na kaming nakalubog sa snow. Buti nga kayo po, charot. Parang gusto Kami namin gusto ko rin ma-experience parang yung gusto ako snow. din. Pag Parang gusto namasyal kong po kayo kainin. dito, magdala po kayo ng snow. Parang gusto kong kainin, tikman. Kailan kaya namin ma-experience yung snow? Po. Nag-snow na rin minsan, nag-snow ng mga dahon. Good morning from Al-Khobar, Saudi Arabia. Shout out mga beautiful ladies. Yan. Shout out kay Tito Pipito channel from Al-Khobar, Saudi Arabia. Hello po. Hello po. Ingat po kayo dyan. Lul, mabayag pa siguro February 2026. Ha? Mabilis lang po ang araw, kaya mabilis lang po yan. Ha? Sabi na, ha? Sabi niya, adda tong code ko. Kala ko itong April na eh. Siyempre, magpunta sila. Hello from Dangnini and family of lokal ng Guagua, Pampanga. Yan. Shout out po sa mga kapatid natin dyan sa Guagua, Pampanga. Hello po sa mga taga Pampanga. Kapak. Pampanga. Ay, Si Kenny. panggap na sana. Ay, ayun. Kenny. Pangpangan. Yan, shout out po sa Mr. ni Ma'am Net Valerio dyan sa Canada na si Sir Lemuel Bumbay Papio ng Rosario, Batangas. Hello po. Hello po. Yan, shout out po Sir Lemuel Bumbay Papio. Po kayo dyan. Sa Mumbai? Pasyal po kami dyan from lokal ng Temple Hills, Maryland. Yan. From Dang Irene. Ay, si Dang Yan. Irene. Pasyal po kayo dito sis. Welcome po kayo dito sa Mindoro. Message nyo lang kami. Sa ating Facebook page. Maraming sibuyas. Ano pa rin mo sila na sibuyas? Pauwi, Mag- ng sibuyas eh. Magsagraw tayo. Try namin pumunta dyan pag uwi namin sa Pinas. Layo kasi ng Pampanga sa inyo. Oo nga po, malayo. Di ba Pampanga madana mong papuntang Tarlac? Mag-connecting po kayo. May kwan naman po yung from Naiya to San Jose, Mindoro. Connecting flight. Good AM, almusal, pasyal kami bukas. Lang oras. Biyahe galing Abra de Ilogang doon din sa bukid. Nagpasumak. Depende po sa kung gaano kayo kabilis. Si Manong Junior yun. Junior sa pangan? Wait po namin kayo Hmm. ka-junior, kuya junior, sir. Ilang junior. oras biyahe galing abroad? Galing Abra Abra? de Ilog hanggang dyan sa 5 oras.
tatlo, Wala apat. rin, 4. Mga Ganun. ganon, kung mabilis yung kanlo. Dire-diretso. Limang Kung dito na eh. diretso. Lima Meron ang din. kang dito. Kung marami pang pasikot-sikot na farm. Diyan kami sa Atimonan, Quezon. May second comment. Malayo pa yata kayo. Next year, God's willing, pasyalan namin kayo. Shout out to your avid fan, Maris Costa of Pensacola. Yan, shout out po kay Ma'am Maris Costa of Pensacola. Hello po! Hello po. Kadupay mga handa na ko. Ginanang na. Malayo po kami sa Quezon. Quezon Province. Mhm. Malayo. Mindoro po kayo. Mindoro. Kailan yung harvest time ng dragon fruit? Sa mga June. July ganun po start. Hanggang Gulay ubos. Tag-ulan. Tagulan nga ang dragon fruit. Hindi akong baka hindi nila kaya sa barko ay. Tag-ulan yun. sa? Barko. Bakit? Anong kwan na sa barko? Aloha, always watching from Maui, Hawaii. Yan, shout out po kay Sir Ruel Jimenez from Maui, Hawaii. Ipaada mo rin sa yung takro. Kaya Tarko. ba? Mag 11:30 na pala. Nabawasan ng isang tanak. Si Gayem, nakaturog man na ni Gayem. Wala. Magkwan na lang siya. Greetings from Kuya Mar and Ate Bel. We love you, DFL sisters and family. And thank you so much po, Kuya Mar and Ate Bel. Ingat po kayo palagi. Hello po sa ating 80 viewers. Ilang minutes na ba tayo? Ngayon, mahaba-haba na rin naman yung ating live. Magluluto pa po kasi kami ng ulam namin. Ayan, salamat po sa lahat ng nag-join sa aming live. Siyempre, lalo na sa lahat ng nag-sticker sa lahat ng nag-send ng sticker, kay Ka Orlando Peralta at kay Joint Venture. Yan. Thank you so Thank much you so po. much God bless you po. more po. Sana po hindi po kayo magsawang manood. Don't skip ads, mga ladies, mga ka-dragon.